So, medyo mainit na. Dito pa kami sa labas ng alaga, ho. Ayun, si Aba, so... Shalom, mga hinday! So, welcome to my diaries again, and kung bago ka lang sa aking channel ako nga pala si Inday, ang isang caregiver sa bansang Israel, isang caregiver na all around, so dito sa aking channel ay papakita ko sa inyo ang realidad ng buhay ko dito bilang isang caregiver pero all around so ngayon for today's video ay ipagpapatuloy natin yung paglilinis o paglilipat ng halaman na nais ng aking alaga so ayan kung nakikita nyo naman po ko yung ugat kasi nga kailangan mabawasan siya ng ugat para mas lalong yumabong yung halaman na alaga ng alaga ko. Kasi yung halaman na yan ay tanim pa daw ng kanyang yumaong asawa. So, dito sa Israel ay iba-iba ang buhay na tinatahak ng bawat Pilipino, ng bawat caregiver. May kanya-kanyang buhay po at kapalaran ang bawat isa. Hindi po lahat ay katulad ko na all around. Yung iba po ay madali maalawan yung iba po ay mas mahirap pa sa akin. Ito po ay realidad lamang na aking isinishare sa inyo. May mga caregiver na hindi nakakatulog. May mga caregiver na maraming oras sa pagdot-dot. May mga caregiver na may tagalinis yung bahay. May mga caregiver na puro linis ang ginagawa sa aking video, sa aking diaries, ito yung realidad na buhay na ginagalawan ko dito. Na kung minsan ako ay electrician, hardinera, madalas po ako isang hardinera. So nakikita nyo, nagpupukpok, nagpapala, nagmamartilyo, naglalagari. Ganyan po yung buhay ko dito. Pero ganun pa man, ay wala naman tayong dapat ikahiya sa buhay natin sapagkat mabuti ang pinagkukunan ng ating pinapadala sa ating pamilya. So, Ayan po ang aking buhay dito. Hindi man ganun ka hirap ay may mga araw pa rin na nakakaiya kasi mahirap i-handle lang isang matanda kasi po naiiba-iba ang kanilang mood. Kumbaga, kailangan ay alamin natin at sayawan yung mga hilig ng ating mga alaga. So, ang aking alaga ay ganyan po yung buhay niya. Kumbaga ay binabalikan niya yung buhay nung kabataan niya, kaya ako naman ay wala naman din akong nagagawa kung hindi tulungan si Aba kasi kung hindi ko siya tutulungan, siya mismo ang gagawa niya, so mas para mapabilis para mas mapadali yung trabaho ko yung trabaho ni Aba ay ako na po ang gumagawa kasi hindi naman na rin niya kayang magpala, maglagari at sa mag-asarol, mas mapapatagal pa po yung aming trabaho kapag hinayaan ko siya. Madali lang naman to. Ang kailangan lang maging masaya sa ginagawa at marami pa rin namang pahinga ang aking trabaho kaysa sa paggawa. Kaya yung mga ginawa namin, puno yun ng lupa yung kulay blue sa kayong kulay red na paso. Tapos binawasan. Gusto ng alaga ko is tanggalin tong mga to. So ayun, tinulungan ko siya. Ayun yung mga ginamit ko. Pala, lagare, palakol, trowel, tapos ayan. Tapos kahapon, yon yung ginawa namin. Kung makikita nyo, ayun. Yung apat na yun. So, ngayon, ito naman. Nakapagdamo-damo na rin ako ng kaunti. Habang umaga, ayan, nakapagdamo-damo na ako ng kaunti. So, medyo mainit na. So, medyo mainit na. Dito pa kami sa labas ng alaga. ho Ayun, si Aba. So, ito yung routine kapag ganito, ito yung hilig ng alaga ko kahapon eh ayun yung ginawa namin yun ang sa likod so ngayon ito naman ito yung ginawa namin ngayon naglilipat kami ng halaman nung kabataan kasi ng alaga ko ito yung hilig niya ito yung mga ginagawa niya kaya ngayon malakas na siya ayan ito na yung ginagawa namin so Paano mga diaries hanggang sa susunod. Salamat sa inyong suporta. Sana ay samahan niyo ako at subaybayan niyo 'yung buhay ko dito bilang isang OFW sa bansa Israel. Ito ang aking diary, ang diary ng aking buhay. Lihitro.